Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. This may be irreversible. Ganun nga. Anak ka nga talaga ni Dr. Tanya. Wala akong pakis sa research mo. Tila napapahiya naman itong si Doc Carlos nang sabihin dito ni Annalyn ang nararapat para dito sa kanilang pasyente. At dahil dito, humanga naman ang husto dito kay Dr. Santos itong kaibigan ng kanyang ama na si Doc RJ. At walang duda na anak daw talaga itong si Analine ni Doc RJ. At dahil dito, kinausap ng masinsinan ni Carlos itong si Annalyn. At sinabi dito na wala daw siyang alam sa research dito ni Analine. Dahil ipapaalala lamang daw ni Carlos na isa lamang daw itong si Annalyn na residency dito sa Eastridge at wag daw magpabida-bida at hindi kayang mamanduan ni Annalyn itong si Do Carlos dahil siya nga daw ang CEO ng Eastridge. At dahil dito hindi na nga makatiis itong si Annalyn. Natila, nag-iiba na nga ang tunay na ugali dito ni Do Carlos. At dito rin malalaman ni Annalyn na kung saan nakuha ni Lynette ang mga pasanit. Dahil sa sinabi naman dito ni Harry at siya mismo ang humihingi ng pasensya tamo dito sa ginawa ng kanyang daddy na si Carlos na nagawang ang sakta ni Carlos, ang ina dito ni Analin. At dahil dito hindi hindi naman mapapatawad ni Analin ang ginawa dito ni Doc Carlos. Kaya magpapasya na nga ito na itong presidente ng Estridge at sabihin na magpo-file na nga ng resignation letter itong si Analin at ganun din ang kanyang ina. Nang sa ganun, hindi na maulit ang pananakit na ginawa ni Carlos dito kay Lynette at dahil dito mas makakarating naman ito kay RJ ang ginawa ng uh, pamamahiya ni Carlos dito kay Annaline lalo na itong pananakit ni Carlos dito kay Lynette na kung bakit ibinuhos lahat ni Carlos ang galit dito kay Annaline at kay Lynette na hindi naman ito ang punot dolo ang dapat daw sisihin ay walang iba kundi itong si RJ dahil hindi niya napigilan itong kanyang sarili dahil dito manghihinayang naman itong presidente ng Estridge dahil malaking kawalan sa kanila na mawawalan sila ng isang malaking uh, genius dito sa Estridge Hospital. At alam nila na si Annaline lamang ang pinakamagaling na batang doktor dito sa Estridge. Lalo pa ngayon nagagawin lahat ni Giselle na mapatalsik nga itong si Moira sa Apex. Nang sa ganoon din ay makakabalik na muli itong si Annaline at lalo nang kukunin naman ni Giselle itong silinet bilang kanyang kaagapay na katrabaho dito sa Apex Hospital. At nagbabanta na nga itong si Moira dito kay Giselle. Nasubukan lang daw niyang bawiin itong Apex ay sisiguraduhin daw ni Moira na babagsak ito. At hindi naman natatakot itong si Giselle sa mga banta dito ni Moira. At inaaksi pa nga ang challenge na ito na kung mababawi ni Giselle ay hindi niya hahayaan na bumabagsak itong FX dahil magaling din naman mamamalakad itong si Giselle lalo na itong si Doc RJ kaya natakot na ngayon itong si Zoe na baka mawala na rin siya ng trabaho dito sa FX Hospital lalo na malalaman na rin yan ang tunay na sikreto dito ni Carlos na siya pala ang may malaking sikreto at hindi itong si Lynette dahil sa inaasta nga ni Carlos ngayon ay malabo na nga mapapakasalan pa nga ito ni Lynette. Kaya yan naman ang ating pakatutukan bukas mga kapuso. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. At huwag niyo po sanang i-like at i-share ang video na ito. Yan lang po at hanggang sa muli. Bye-bye!